So yun mga idol, good morning po sa lahat and good day sa ating lahat mga idol. Bali ngayon, sound check tayo ngayon mga idol. Concert na D12 subwoofer. D12 lang yung sa sound check natin ngayon mga idol. At magsha-shoutout na pala tayo ngayon sa mga nagpapa-shoutout. Ito sila. Shoutout kay DJ Marlon Aguilion at DJ Arnel Sounds Vlog from Multalban. Shoutout sa inyo mga boss. Thank you rin dahil palagi nyo ako sinusuportahan at pinapanood lahat ng mga vlog ko. Kaya simulan natin mag soundcheck mga idol at ipi-play lang natin yung music para sa battle mix para hindi tayo makapiright mga idol. So yun mga idol yung sounds natin na dati para walang issue. Unsa man? Unsa man? Ace 2005. So yun mga idol, bago tayo magtapos sa ating vlog, dahil soundcheck lang tayo ng isang kanta, mamaya kasi gagawa pa tayo ng speaker. Bale eto siya, pinagawa sa atin to mga idol. Bale basag daw yung tunog at kunting linis, tapos papalitan natin tong ground ng jack na sasaksakan niya mga idol. To, bali ito rin yung isa sound check natin mamaya pag naayos natin to. Yan mga idol. Tapos magpipintur tayo mamaya mga idol. Ito yung pipinturan natin, maliit na imported box Digis.
So yun mga idol, hanggang dito na lang tong video at thank you sa panonood. At huwag niyong kalimutan na mag-subscribe at mag-like, mag-share at mag-comment para sa shoutout natin sa next vlog. So inuulit ko, shoutout kay DJ Marlon Aguilion at DJ Arnel Sounds Vlog from Montalban. Thank you mga boss sa pag-shoutout and support. God bless all.